online ulit. Paano yun? Yung files. Si Tamil, bubunot. Sige. Uy, kanina na sila. Bawal ba nas manabay? Bawal siya pa naman. Ay, yung pa, ano, yung motor. Kasi yung pollution. Sama, pwede. Hindi ka nang alingon po ba? Bawal ko lang kaputok. Ang sakit mga gat ng lamok sa binti. I'm cleaning the clowns because they're dirty. Pero, if you see one that's already open like this, it means it's dead and it stinks and it's not good. Baka ano, sumakit ang tiyan mo. You may have stomach ache. So, separate that. So far, I found 3 are dead like that. The rest are still close. So, these are the good ones. So, I'm just scrubbing it to make sure that it's clean. Not 100% clean, but clean enough to be safe to eat. So, yeah. It's a taco, octopussy. Malasa dito, medyo malansa. Diba ano ng asin? Ha? Pinara ng asin. Mahanap na. Malansa. O dapat, nilamas muna ng asin. Wala na eh. Okay lang. Sa kabilang dako ng lamesa. Tananan, tanan. Bakit ano nangyari dito ako? Niba, Para sa crab. nagbaha man ako. Matanggal si matangtang. Ay, martang-tang. Sorry. Natanggal. Saan ka pumasok sa van? Oo. Eh, ibig sabihin, baka raw. Hindi, kuhaan ka na. Inipilit sa kamot ganina. Kada mo asin. Tama na. Kuhaan naman yung pahinluan. Oh. Na ano lang naman dito. Ira. Dalawan pa rin. Ayaw kayo ano yun. Kaya murag na alam mo. Ano na siya. Humok na kayo. Maluto dahil. Bila na nga dili na asinan pag kuhaan. Mas dami niluto kayo noon. Ay, sorry po.
sabaw. Pero nga ang pisyado yun. On and go. Mata ka. Dami. Isa sa cara isa. Donggahan mo. Tuh. Ito ang pugitan ng sangak. Pugitan ng sangka. Dapat mga asin. Ay, andun. Asin, andito. Andito. Asin? Hindi. Asin. Ano ba yan? Hindi asin. Ano ba chicken powder yan? Ha? Asin king. Asin hatag. Tara men, mamugas ko men. Tara. Ang sarap. Tara eh. Sige. Diba? That will make the soup sour. Baka maalat na. Oh. Banyak sarap. Hindi na lagyan. Hindi rin nga. Sobra lang. Kulat yan. Ah, kung overcook. Oo, tapos mas daghan pag suka mabutang diha kaysa sa Total may isip man suka ko man din. Kalamay. We are very busy here. Yan. We have so many cooking. Yan, busy. Anong tawag dito sa luto? Tanggisa lang na ano? O may tawag talaga siya? Hindi, pugita pero ginisa namin. Gisa na pugita. Ayan, ginisa na pugita or sauteed octopus. Yan. Tapos si Kuya Angko naman, siya naman ang in charge sa ating sinigang. Ayan. Yan yung tira ng kinilaw, mga bones, tsaka ulo ng isda. Ayan. Ito kayo makakita ng pugita na kilawin dito sa Pilipinas. Oh. Kaya muna sa ibang bansa, magbakasyon na kayo dito. Para matikman. Oo, sa akin kayo magpaluto. Hanapin nyo na. Oh. Diba, winner. Pwede mo yan. Kunat yan. Unat. Ito naman yung pangat sa kamatis sa kasampalok. Pinangat is pansinigang. Oo, pangat. Yung sinigang. Sinigang sa sampalok. Boil, lemongrass, onions,
and ginger. And then once it starts boiling, then we're gonna put the clams and then we're gonna put the salt and all of the stuff. Sige, gusto ko na makarag. Excuse me. Got ng clams. Yeah. Ay! Abay. Isa, mano-manohan na lang kaya na isa ba? Makakon ka? Kaya yun yung siguro. Parang mag-roll siya. Sumpa. Ang pang-ano natin. Oh, na may green ya. Ano pa sana? Tahong pa. Sabi ko na, masyado nang marami. Di naman mauubos. Talbos ng kamote. Wow! Dami nating sabaw naman na ngayon. So we're going to remove some of the dirt that the clams excreted. Funny impurities niya. The impurities. So normally what we do is we soak the clams in water with salt. Diba? So it will open and then it will take out whatever it ate. But we didn't do it this time. That's why this is the result. We were in a hurry. We're hungry. But this should still be good. Hungry yun. This one is already done. Tangkong, ako, pulutan. Ayan, katapat niya suka, ano mga ha. Kasi yan lang kakain. Okay, open ako. There, please. Salamat. Oo. Yung pamangkin ko nga, gusto magbakasyon dito eh. Salamat. Gusto niya yung mga ganyan. You want the suka? The suka is overfull. Ano daw yung mga Hindi ko makakain. gusto na malaki. Uy, Sabaw. Wala Sige lang tayo, okay lang na tayo. may mangkok. Okay lang. Salamat. bukrab, punta niya, bukrab. pangawa. Masarap. Gabay mo dat. Ako naman ay Mga kamuting kahoy. kabayan natin sa Bisaya Ilocana. Meron ito yung sinigang mo. Bulad. Magagat. May sabaw ka na. Ano? Kinilaw ng panto, di sayang. Sabaw ka ng sabaw. Ang saka yung paklay nila. Paklay? Paklay is anong version Yung dito? sinanglaw ang tawag nila dito. Sinanglaw. Tingnan natin ang kulang kanin. Good. Pati buto. Ay, sorry. Sasali.
Masali ang buto. Sa kalamansi. Masarap yung soup nung ano. Yung... Okay lang. Let's see. Malaki. Sabi ni Maria, pulang-pulang. Ayun oh. Oh. Nice. Mataba. Uy, may mga ligit na lang. Ang ganda oh. Sa taba ka tibang mo. Ikaw, may gusto ng sabaw mo. Dami pa. Amin dito nga. Kaya yun ano yan? Ang halaman ng pinaka niya sa damo ng dagat. You. No. Okay. Sarap. Namit? Ano to eh? Delicacy ng Japan. Kasi, open to. Ay, pa-abri daw, bed. Palihog ko, bed. Ay, excuse me. Ang dalata. Ay, kutsilyo na lang. Kani. Oh, kani. Oo. Kani, de. Hindi ka balo. Yung ano sana, yung malaki. Kutsilyo? Bukod ng kutsilyo. Okay na lang. Saan mo? Parang may lasa ito na... Kabalo mo iba, marunong mag-abre. Ay, sana lang kutsilyo lang. Itong gahi. Thank you very much. Uy, nigup yung sabaw yun. Tagko no, antong ila kuya rin kay gamay-gamay ligmay. Dobra? Ang Dapit. pogi na. Ang patigan. Yan mo pa high blood. No. Nakaka-high blood. Nakakaroon ni Malta. Basta kaka-high blood, kung wala kang makain. Nakakaroon di pana-pana ni Malta. Diri dai ko nadali no, diri dai sa oyster. Di bawang ka maka-high blood mo? Turada makapalo blood. Dili dai ko sa oyster nadali kay diri di ay another. Hindi na ka ng bawang. Depende. Okay na ako sa mga May nakaipos. Nakaipos. Naka-wheels. Pupus ko sa Facebook. Yan ako bagyo. Dan na lang